may mga pilapan na inyo. Dahil mo nakakaisip ka mga pilapan ni Papa. Yung malo, kitrabaho rin, tiparil apang kaya matrabaho din pagka-irise. Pa! Pa! Ika na kini papilap, tatay ko man arara mo. Pero sa'yo ba, napilapan ko naman sa'yo ba? Muli naman sa ng ano, muli naman sa pang ano, educational background, status, sex, tapos tuning subject sign. Hindi ko niya manaraman na? Para nag-iskwila ka? Yung mani, pero di man ba ako nakatapos? Ata, ilong pa daw. Anong kaipuan dyan? Baka atan baka di man pwede tapos naman na pilapan mo. Iyon naman sana ining occupational, tapos educational background, skills, sex, tapos subject sign. Ang occupational siguro, ining nasa sakong pantang inay. Ilag mo digdi, bilin compound. Bilin kalag compound. Tapos, ang educational background, so ano yan, educational. Gari so, pinaghalian ko. Kung ano, kung saan kayo naki. Educational background. Kung saan kayo naki. Yung ba yun? Ay, pintian. Ilag mo bungga. Bungga. Oo. Tayo ang pagkaaram ko kang. Uning sex, aram ko 3 times adi inay. 3 times adi ang sex. Sumara sa paman si Papa, kaya naman sana. 3 times adi ang sex. Wala ka halagod dyan. Ang scale, anong scale? Paano ang scale? Scale? Baka itong scale ito, dahil patapaw sa bike. So bike na route? Oo, ito. Takay po man nilang haputon kung may mga skeleton kita dyan na gamit. Yun na sana, darawang ko na sana. Bike lugod, bike. Tapos, ay huling subject sign. Iapot ko daw kipaday, taday ko inaram. Tama, kaligdimasala kita. Alam ko na, lumanong ko na si paday. Sige lugod. Mata, ibalikan ko na sana. Iyo. Iapotong ko daw. Napata nang aduman. Uy, paday! Tama, yaong ka. Ano pa paday? May iapot sana kung nagpalisay mo, kaya nagbigya ka kong. Ano ba ito paday? Ano ang subject sign mo? Paano dahil ko aram kung ano sa kuya? Ano mo manabot paday? Dahil ko nga ni aram kung ano sa kuya pa, igapot ko. Subject sign? Ano nga? Subject sign ko paday? Ano iya na? Cancer? Ay, cancer sa'yo paday? Ay, paday! Salamaton, paano dahil ko aram? Ilalag ko kayo, apply kaya akong trabaho. Dahil ko man aram kung anong subject sign ko. Hindi pa rin, salamat doon. Ano ba na ako? Cancer sa'yo mo? Oo, cancer sa'yo. Iyon na pa rin, salamat. Ay, pa rin. Sige, cancer na. Iyo. Naman na pa, inapot mo? Ano pa? Madali kung man sa napalan. Isos! Nata, ano dati pa din? Subject sign. Sabi ni Pade, ang subject sign ni Pade, Cancer. Oo. Ya, anong subject sign mo? Di ko man pagkaram ko anong subject sign mo. Padali kung ang subject sign makuha, anak. Kung ang subject sign ni Pade, cancer, ang ilaag talik de. Ano man sa imo? Pwede man almoranas. O kaya almoranas ka man pa? O kaya subject sign, almoranas o kaya, ano yan, so, nag-igit-igit. Ito, kurso? Tamatay kurso. Ha? Tamatay kurso. Subject sign ni Pade, cancer. Malala na ito kay Pade. Malala. Di, ang gustong sabi yung kito, so mga hilang. Kaya kang cancer. Iyo pala, ang ibig sabi yung pala subject sign. Mga hilang. Hilang. Ang kurso baga para, ano yan? Na pwede magbaga ang hilang ang kurso. Ito kaya ni Pade. Almoranas na sana pata. Sige mo ba dayoyo kada ma-CR ka? Almoranas na sana lubod ilagta. Kada ma-CR, sige ang suryo siya. Isus palan si Pade. Malala na palan ka ito ang subject sign. Isus cancer. Ay lintian. Sus, mapa, ilingon mo ta. Sa imo, almoranas na ipilap mo dyan. Almoranas. Ano ko na ini anak, tapos na. Gabos naman na pilapan ko. Basta di mapasa ka na kan sa aga. Ang occupational,
So pinaghalian mo unsay kanaki bungga. Compound. Ay yun ako bungga. Sige lugod. Occupational, so ibig sabihin, so nakupado mo. Lugod. Tapos ang educational background bungga gayod. Ayun. Yun na tanang ilagta. Tapos ang sex 3 times a day. Ang scale so bike na raw. Ang scale so scale utong tambay dyan baka kaipuhan. Tapos otong zodiac sign. Madalion masarap pala ang zodiac sign kaya aram ko na iyang kipaling iyan manala na ito. Iso sa Kuya Almoranas pa sa iya, isos cancer na. Isas. Ikaw na ipasa mo na sa aga pa. Iya, ipasa ko na yung saga. Iyo. Sige na.